Hi guys! Welcome to Iwalski World! Ayan, may surprise ako sa inyo for today's video guys. Dahil masaya ako. Actually last 3 days ago pa ako masaya. Kasi dahil, tcharam! Kapag ikaw ay YouTuber, alam mo kung anong ibig sabihin nito. So, ipapaliwanag ko sa inyo guys kung ano ba ang gamit nitong Google AdSense pin na to. Ayan. So, thank God kasi after 6 months ko na paghihintay, na-receive ko na rin from the postal office itong Google AdSense. Ayan guys, so gusto ko kayong bigyan ng ilang mga tips at saka ng ilang mga paraan para makakuha kayo ng Google AdSense pin. Kasi sa mga YouTuber na katulad ko, at nakatulad ng iba kong mga kaibigan dyan, actually, ito yung pinakasusi. Ayan, take note. Pinakasusi para makuha natin o namin ang sahod namin sa YouTube. So, dahil nasa bahay lang tayo, naka-lockdown tayo, at aside sa work from home, so, sinimulan kong trabahuhin ang aking YouTube channel. Ayan, so since March, no? So, March, April, May, June. So, for 4 months ko na tinrabaho ang YouTube channel ko, naabot ko yung dalawang requirements ni YouTube para ikaw ay magkaroon ng sahod sa YouTube. So, bubuksan na natin ang ating Google AdSense pin na galing sa post office. Sa amoy, guys, wala naman siyang amoy. Amoy. Papel lang siya, guys. Pero dinisinfect ko to baka yun, syempre alam niyo na, di ba? So for security purposes, dinisinfect natin siya. So katulad binanggit ko, ayan, ganito lang naman yung marireceive nyo guys. So basically, ang nakalagay lang naman sa front niya is Google AdSense pin, nakasama ang logo. Tapos remove side edge. First, ito yung ating pupunitin para makita natin yung pin sa loob. Tapos ayan, kung mapapansin nyo, ayan, November 24 pa siya. November 24 pa siya guys, dumating. Pero na-deliver lang sa akin is December 15. Diba? So, nakatatlong balik-balik na ako sa National Post Office dito sa Manila. Pero, ayun, dineliver pa rin naman nila sa akin. So, thankful pa rin naman ako. At salamat po sa iyo, Mama Cartero, kung sino ka man po, pagpalain ka pong palagi. At sana ay lagi kayong ligtas. Naman niya, ang nakalagay, ayan, basahin natin. So, ang nakalagay dyan guys is Google AdSense. Tapos, nanggaling ito guys sa Malaysia. Ayan, ito ay nanggaling sa POS Malaysia International Hub. Ayan, sa Jalan KLIA, ayan, S1, 64,000 Malaysia. Kasi actually guys, si Google AdSense, meron siyang mga hub sa iba't ibang bansa. Ang alam ko, meron siya sa Singapore, meron siya sa US, at saka meron siya sa Malaysia, saka yung iba hindi ko alam. Pero yung sa Pilipinas, usually, yung Google AdSense pin ng mga taga-Pilipinas, ang sabi nila, mostly nanggagaling daw sa Malaysia. So, katulad sa akin, Malaysia siya nanggaling. Ayan guys, para meron kayong idea. Ayan. So, ayan. Saan na natin siya? Thank you Lord talaga. Salamat po. Nagbunga ang ating mga paghihirap. Salamat sa ating mga kaibigan dyan na sumuporta sa ating YouTube journey. Team Humanity above all, I love you all. Thank you so much. So ayan guys. Naririnig nyo ba guys yung kung paano ko pupunitin? Naririnig nyo ba siya? Ayun, takpan yung mukha ko para makikita nyo yung reaction, di ba? Ayan guys, so very simple lang naman siyang punitin. Oops. Ayan, punitan natin yung isa. Tapos, punitin pa natin itong sa side na to. Wala na pala dito. Dito lang pala guys ulit. Ayan, sa TikTok lang, no? Ayan, so madali lang kasi ready to ano talaga siya. Ready to punit na siya. Ayan. So,
Hindi ko talaga makontain ang aking saya. Ayan na! Charan! Ay. Ayan guys, ang nakalagay dito sa loob. Wait lang. Sige, takpan natin siya. I-share, diba sabi ko sa inyo, i-share ko naman sa inyo. Ito guys, ang nasa loob. Ayan, ito ang nakalagay sa loob. Ayan guys, so basahin natin ha. So ang nakalagay lang naman sa loob nito guys is Google AdSense with logo. Ang sabi dito, your Google AdSense personal identification number or PIN. Welcome to Google AdSense. To enable payments for your account, please follow these steps. Step 1, sign into your AdSense account at www.google.com/adsense/ with the email address and password you use during the application process. Step 2, click the gear icon, yung parang ganun, and select payments. Step 3, in the left navigation bar, click account information, then click verify address. Then step 4, enter your PIN as it appears on the right and click submit PIN. Thanks the Google AdSense team. Ayan. Tapos dito sa side guys, eto na yung aking Google AdSense PIN. Ayan, yung tatakpan ko na ilalagay natin mamaya. Ipapakita ko rin sa inyo guys kung paano siya ilalagay para talagang full details yung makita. Ano pa bang hindi ko na-share sa inyo? Doon sa kapag hindi nyo pala guys na-receive to, meron naman mga ibang paraan kung paano. But, make it sure lang pala guys, no? Doon sa mga under monetization program, actually doon sa mga hindi pa, at lalo doon sa mga hindi pa nag-apply ng kanilang Google AdSense account, make it sure lang guys, ang ilalagay nyo dapat ay yung ginamit nyo talaga sa YouTube channel nyo na email account. Yung password nyo, wag nyo kakalimutan. At saka yung address ninyo, napaka-importante niyan. Kasi doon mismo sa address na ilalagay ninyo sa Google AdSense account ninyo, na pag-apply ninyo, doon nila ipapadala itong Google AdSense PIN ninyo. Kasi meron tayong mga ilang experiences sa ating mga kaibigan sa YouTube na nilagay nilang address sa Pilipinas, pero ang region nila is ibang bansa. Wrong yon, mahihirapan kayo. So, mas maganda na halimbawa, sa Google AdSense PIN ninyo, ilagay ninyo ang address nyo sa Pilipinas, tapos yung region nyo sa Pilipinas din, para hindi kayo mahirapan, ha? So, kung nasa ibang bansa kayo, syempre dapat, kung alin man, which country would you like to send the Google AdSense PIN ninyo, dapat eksakto lang din ang address ninyo. Kaya kung napansin nyo doon, ayun, napakita ko na kanina, sa akin talaga nakalagay yung number ng bahay, yung street namin, yung corner namin. Ayun. Tsaka yung zip code, napaka-importante nung guys. So, paano ba natin ito ilalagay sa ating Google AdSense account? Type lang natin dito, Google AdSense. Voila! Ayan. Then, click ito, Google AdSense, earn money from website monetization. Ayan. Magsa-sign in lang tayo dito guys. This is my email account. Tapos ilalagay ko ng aking password. Ayan, working na siya. So, napaka-importante ng ating Google AdSense PIN. So, eto na guys. Hindi pa natin na-reach ang after 6 months, na after the monetization, hindi pa natin na-reach ang $100 na tawag doon, na minimum amount para tayo ay ma-pay out, pero okay lang yan guys, walang problema dyan. So step 1, sign into your, ayan, tapos step 2, click the, nasaan na ba yun? Click the account, okay, ayan, account information, i-click natin ang account information. Ayan, pinag-click na natin ang account information. So nakalagay dito guys ang inyong publisher, ayan, tapos ang inyong customer ID. Ayan. Tapos, nakalagay din dito ang ating account status. Open siya. Wala ang ating verify address dito. Anyway, pwede ata tayong bumalik sa home. Tapos, ito na lang pindutin natin guys. Ito, to do verify your billing. Ayan. We mailed you, tulad dito guys, we mailed you a PIN on November 17, 2020. It should take 2 to 4 weeks to arrive. Verify your address by entering the PIN. Ayan. Pero anyway, hindi na yan ang ano natin kasi nasa atin ang PIN. So, ito, ilalagay na natin dito ang ating 6-digit na PIN. Dito pala guys, napaka-importante dito na
huwag kayong magkamali. Actually, meron lang 3 attempts remaining o 3 attempts lang para ilagay ninyo ang inyong PIN. Kasi kapag nagkamali kayo guys, magkakaproblema kayo. So, importante na i-review maayos ang PIN na ilalagay nyo dito. Ayan. Ayan. So, isa-submit na natin siya. So, ito, dito natin ilalagay yung ating PIN guys. Ayan, nakalagay na siya. So, 3 digit siya. Ay, 6 digit pala siya. At isa-submit na natin siya. Ayan, so lumabas na guys, your billing address has been verified. So, ganun lang, seconds lang siya guys. Seconds lang yung ating ginawa doon sa paglagay natin ng PIN at viola. Ayan na. So, verified na ang ating address, ang ating email address. Verify na siya. So, ayun na. So, kapag na-reach na natin guys ang $100, ipi-pay out na tayo ni YouTube. Ito nakikita nyo. Napapanood nyo naman to, please subscribe. Subscribe naman kayo dyan guys para naman talagang ma-enjoy na natin ang YouTube natin. Ayan. Pwede nyo actually guys itong i-explore. Ayan, nakalagay naman dito lahat ng inyong mga dapat hanapin. O, ayan. So, kung sa Google AdSense, na-explain ko na sa inyo ito. Tapos yung sa payments, ayan. So, sa payments guys, wala pa naman talaga tayong bill out kasi hindi pa nga natin na-reach yung 100. Minimum na $100 kaya wala pa dyan. Tapos, ayan, pwede mo rin i-check ang inyong account. Ayan, so nakalagay naman siya dyan. Tapos, may personal setting, etc. So, ayun lang guys. So, na-verify na natin siya. So, alam ko makaka-receive ako ng email sa ating YouTube. Tingnan natin kung makaka-receive tayo. Ito guys, so nakita nyo, ayan, di ba? Na-accept ako ng monetization program sa YouTube noong July 9, 2020. Ayan. I-check natin kung may na-receive tayong email from YouTube. Minsan kasi mabagal ang ating internet. Tingnan natin kung meron. Okay, so far wala. Ayan. So far wala. So, ayun lang guys. Ganun lang kasimple ang paglagay ng PIN, no? Google AdSense PIN sa inyong YouTube. We'll pray for that. At guys, nakalimutan ko pala guys, sasabihin sa inyo yung after nyo palang mailagay ang inyong PIN sa inyong Google AdSense account, pwede nyo na rin palang i-set up guys yung payout. Kasi usually, normally guys, dati, ang payout natin is kinukuha natin siya sa Western Union. Alam ko may mga napanood na kayong YouTuber na ganun ang ang style nila ng pagkuha ng kanilang payout. Pero alam ko dahil sa pandemic guys, medyo mahihirapan. So kaya mas prepared naman nila ngayon ng Google AdSense yung tinatawag natin na wire transfer. So gusto ko rin ipakita sa inyo guys kung paano yung pag-set up ng inyong payout sa inyong Google AdSense. So punta lang kayo dito, ayan, makikita nyo dito yung how you get paid. Yan, click lang natin to, add payment method. So pag nag-open ito guys, makikita nyo dalawang klase dito guys. So merong add payment method at saka yung isa naman is add new check details. Ito naman is yung check yung ibabayad sa inyo ni YouTube, ipapadala sa address ninyo. Pero ako, I will not encourage you to do this one because matatagalan ang pagpadala ng inyong income or inyong kita, ng monthly kita sa inyong YouTube channel. So, pas gusto natin tong add new wire transfer details. Pero dito guys, ang sabi nga nila dito, to receive payouts by wire transfer, contact your bank for exchange rates and fees. Bank account must be located in Philippines and in US dollar currency. So, I guess, kinakailangan nyo ata dito ng US dollar currency, no? US dollar account. Pero, titingnan natin pa rin naman. So, ayan, sulat na natin ang beneficiaries natin na malaki ang kanyang ngiti ngayon. Kasi, alam nyo na, siya ang, magkukolekta ng mga kita natin. Siya lahat ang may access sa ating mga bank account. Ayan. Tapos guys, ilagay natin dito naman yung name of bank account. So, dahil si Mrs.
hindi naman kami partner sa ating YouTube channel. So kaya hindi natin ilalagay yung kanyang bank account. So ang ilalagay lang natin dito yung ating bank account. Ayan. Tapos ilagay natin yung bank name. Ako kasi meron akong Kabayan Savings. Try natin siya kung pwede to. Pero kung hindi siya pwede, malamang sa malamang mag-open tayo ng dollar account. Tapos yung SWIFT code, guys, kung ano man yung banko ninyo, pwede nyo siyang i-check na lang online. Kasi iisa lang naman to. Kahit saan pa kayong branch o sa Pilipinas may bank account, isa lang naman yung kanilang ginagamit. So akin sa video kasi, so PNORPHMM. So ito lang yung kanilang bank SWIFT code. Tapos ilalagay natin ang ating account number. Ayan, retype again the bank account number. Siguraduhin nyo lang guys na account number nyo yung ilalagay nyo dito, baka sa iba pa mapunta. Kung okay na lahat, na napilapan nyo na lahat ito guys, dito sa payment method natin, ayan, pwede nyo i-check ito, set as primary payment method. So, ibig sabihin guys, makukuha natin yung sahod natin kay YouTube sa ating bank account. So, isi-save lang natin siya. Save. So, ayan na guys. So, ibig sabihin guys, so marireceive natin yung ating sahod kay YouTube sa ating bank account. So, ayan. Ito na yun guys. Wire transfer to bank account. So, ayan. Excited na tayo na makita ito guys. At kapag nangyari yun guys, nakuha natin ang ating sahod sa ating bank account, gagawan din natin siya ng vlog para mas lalo kayong ma-inform. So, yun lang guys. At ayun, sana ay nakuha nyo talaga lang lahat ng dapat nyo makuha ang detalye. Okay, see you around. Really wish na yung ating mga kasama dyan, mga small YouTuber na katulad ko, makuha nyo na rin po ang yung Google AdSense PIN kasi para talagang ma-verify natin na lahat talaga ng ating mga effort, ng ating mga pinaghirapan ay talaga mako-compensate ni Google AdSense.